What's up mga katropa? Tara at samahan niyo kami mag-unbox ng aming mga Christmas haul. Let's go! Aray! POV. POV. Ngayon pala kami mag-unbox. Eme. Dream ko talaga to. PS5, slip. Napaka-cute. I splurge. Splurge. Ipasok na yan. Super laki. Kasi gusto kong matigas. Dami kong biniling games, mga. Ang dami. A wardrobe refresh. Hashtag blessed. Tapos na yung Pasko at saka New Year. Ngayon pa lang kami mag-unbox. Pinagsama-sama namin lahat ng binili namin para isahang unboxing na lang. Iba't iba yung mga binili namin at mga regalo sa amin. Last holidays, merong mga tech, merong mga clothing, accessories, at marami pang iba. Mamaya isashare namin yan sa inyo. Kaya naman, simulan natin sa Tech Finds. Tech Finds. Ito, dream ko talaga to since 2022 pa magkaroon ng PS5. And thank you sa Breeze Authentics. Medyo matagal lang talaga yung wait, no? Kailan ko ba to in-order? December 25. Medyo ang tagal niyang dumating. Pero worth it naman kasi bumili ako ng PS5 Slim. Ayan. PS5 Slim, yes. And then, bumili rin ako sa Breeze ng PS5 DualSense Edge. So, ito yung high-end na controller nila. Bumili rin ako ng PS Portal, PlayStation Portal. Ayan. Sa'yo naman dyan, anong mga pinagbibili natin? A gift from Carlo last Christmas. EF-S 10-18mm na camera lens for my Canon M50. And then, bumili din kami ng adapter kasi hindi siya compatible sa Canon M50. But ito yung Christmas gift sa akin ni Carlo. Bumili din ako ng mic. Boya yung brand niya. And then, parang shotgun type na microphone. Upgrade namin for our YouTube channel. Yeah, ito na yung itsura niya. Bongga. Oh, ba't ba ito yung ginugol mo talaga na lens? Ano bang meron sa lens na yun? Kasi yung lens ito, a wide-angle lens. So kapag nag-video tayo sa labas, mas kita yung surroundings. Mas magandang, di ba, tignan sa mga video. Para kasama kayo sa mga adventures namin. Included. Inclusivity. Yeah. Of course, my Christmas gift to myself. Ang napaka-cute na Horizon pad for Nintendo Switch. Ang maganda dito kasi, ergonomic yung style niya. Ang cute tignan. Hindi kasi nasira na yung Joy-Con ko, kaya it's time to upgrade. Bumili ako ng retro gaming console. Actually, yung binili ko Mio, ito yung pinakamura sa market na retro gaming console. So, yung binili ko is the Mio Mini Plus. So, so cute. Ang number one reason ko bakit ito binili kasi gusto ko paglaruan yung Pokemon Emerald and Pokemon Sapphire and Pokemon Ruby. Hashtag yeah. Gamer. Tapos it comes with SD card, memory card, charger na rin siya, USB na adapter. So pwede nyo siya i-access yung games sa computer. Kasama na rin siyang hard case. Hard case. Okay, ipasok na yan sa hard case. Ah, diba? Sa team pa rin ng games, gusto ko lang i-share ang pinaka-cute na game card case. Theme ng Zelda, The Tears of the Kingdom. Yan, so makikita mo lahat ng mga games ko nandito. Super, super cute. And speaking of games, yan, ito. Dami kong biniling games. Ayan, oh, ilan to? Pito. Pito na games. Kinumpleto ko na yung Resident Evil Remake 2, 3, 4. Resident Evil Village. Resident Evil 8. Ito, gusto kong laruin talaga to. Avengers, tsaka Guardians of the Galaxy. And then, ito yung pinaka-exciting ako sa lahat, yung Hogwarts Legacy. Medyo may kamahalan siya. And then, super hyped talaga. Excited ako na bisitahin ang mundo ng Hogwarts. Yes. Actually, gusto bumili ito para sa Switch. Kaya laging nakikita kong super laki. Ang lawak. Ano nakaubos sa oras. So, pag-iisipan ko munang tapusin muna yung Zelda ko bago paglaruan ito sa Switch. Tapos, isa rin sa mga gift pala sa akin ni Yoda is yung headset. Ito, ayan. Nagbabakbak na kasi yung headset na current na ginagamit ko for gaming. So, for this one, naghanap ako ng afford na magandang headset through Shopee. Logitech G535. If you're looking for something na hindi naman ganun kamahal pero maganda siya for gaming, pwede na kayong maghanap ng hanapin nyo na Logitech
G535. Yeah, tsaka Logitech is trusted, diba, mga gamers. Hindi lang actually for gaming, ha, for work, parang yung mga keyboard, yung mouse, Logitech talaga, no? Yes. Parang wala akong ibang maiisip na brand na electronics talaga for essentials, Logitech talaga, yes. And lastly, ito, napalanunan ko to sa party at work. Pasok pa rin. Pasok. Pasok pa rin siya sa Christmas, nahabol. Itong JBL Pulse 5. So, ewan ko, first time ko magkakaroon ng ganitong kalaking speaker. Normally, yung mga Bluetooth speaker namin dito, yung mga namin sa Shopee or what. Pero ngayon, ito mabigat talaga siya. Mukhang maganda yung specs niya. May light theme pa, presets. Meron pa siyang sariling app. So, exciting. Na-excite ako na gamitin to. Hashtag blessed. Actually, ganda niya. Ang next namin ay unbox ay ang mga bags, clothing, and then eyeglasses. Yes, ito yung mga binili natin, mga niregalo sa atin. Siyempre, gusto ko na unahang ipagyabang. Ito, binili namin tong eyeglasses na to sa Vision Express. Ba't ba natin piliin Vision Express? Sila yung walang pila. At saka, may seal. Parang bumili ka na ng, ano, ng 2 glasses for the price of 1. At syempre, itong si kuya mo, anong brand ang hilig natin sa salamin? Syempre, my favorite brand ever, ang Ray-Ban. Try-on. Yeah, ang gusto kong design kasi yung parang retro. Yung mga uso dati ng mga makakapal yung frame. Ayan. Wow, ang ganda. Mukha siyang mayaman. Mukhang mamahalin. Mukhang matalino. Parang feeling ko kapag dumaan ka ng ano, ng recto, yan yung kukuhanin sa'yo. So how about you? Ako naman, since tinake advantage namin yung buy one take one, nakikita ko kasi sa socials namin. Social, parang yung nauusong salamin ngayon, yung mga maninipis na lang, yung mga squares. Nagtingin ako dun ng kung anong maganda na brand. Hindi ko alam kung kilalang brand yung ano, yung Bali. Pero dun ko nakita yung nagustuhan kong salamin. I'm so done with ano, yung mga round na salamin. Kaya naman, tinry natin yung pa-squared. New style, different style. Itong salamin ko na to, gagamitin ko lang siya na pang fit check, paglalabas kami, kasi na medyo nasa expensive side siya. So thank you Vision Express sa pa-buy one take one. Nakakatuwa kasi opposite tayo, sa kayo makapal sa manipis. We are ano, yin and yang, salt and pepper. Anong sinabi? Gusto kong i-share yung mga pinagbibili nating mga damit. Kasi kaya kami namili ng mga damit tong holiday season. Syempre alam niyo naman, medyo nag-iiba na yung size ng katawan natin, kaya iba na rin yung size ng damit. So parang for the past year, no, hindi tayo talaga namili ng mga damit for ng matagal. Talaga nag-splurge kami, namili kami ng mga damit. Tapos, tinry out namin bumili sa Urban Revivo. Parang first time natin mag-buy doon. Discount din. Sale! Pag-inting na 50%, 30%, 20%. Kung ano-ano mga pinagbibili namin sa Urban Revivo. Isa lang binili ko sa Urban. Itong vest. I am the vest man. Uy, ang ganda. Ganito yung mga gusto ko jacket sa Urban Revivo. Pero walang size mo. Kasi nga sale, ubusan. So, sakto, meron ako nakitang extra small. Ito naman sa akin. Oh my gosh. Gustong-gusto ko yung kulay niya. Mint green. Tapos meron siyang parang gray na something over here sa shoulders. Pero ang ganda ng kulay. Tapos ito, sinuot ko rin siya nung New Year. Share ko lang sa mga binili namin sa Urban Revivo. Parang medyo artsy-artsy siya. Ayan. So, sinuot ko siya nung New Year. Saka makapal siya. Oh, makapal siya. Hindi siya putyo-putyo na tela. Actually, yung nagustuhan namin sa Urban Revivo, parang it's worth the price na hindi siya yung maninipis na halimbawa sa ibang brands. Ang nipis ng t-shirt, tapos 700. And then, ito pa yung isang binili ko sa Urban Revivo. Parang wool na jacket. Olive na wool na jacket. Matcha green pala, hindi pala olive. Diba? I'm excited dito sa ano. Actually, ganyan yung style ni Gabriel sa Emily in Paris. Emily in Paris. Niregaluhan kami ni Koichi. Koichi and Hani. Koichi and Hani. Thank you sa gift. Pen shop na gift siya ng mga t-shirts. Ayan. Sa akin yung thank half, you so much. Sa akin yung half zip na parang color of the year. Yeah. Sa akin naman round neck. Peach fuzz daw yung color of the year. Thank you so much. Thank you. Sa paregalo. Bumili pa kami ng mga t-shirts sa pen shop maliban sa gift kanya. Baliktad na kami. Ang favorite color kasi ni Yoda is green. Ako naman blue. So ngayon, ako ang bumili ng green shirt for myself. Kasi naman blue. Parang waffle shirt, no? Yeah, kasi we're open to try something new. Ito, bumili ako ng pants. Parang straight cut lang din siya. Tapos stripe. Yan. Bumili rin ako ng polo. Ang dami yung binili, no? So ayun ang itsura. Kaya lang naman kami nagbibili ng kung ano-ano sa pen shop. Ay, ng mga damit. Parang for the whole year, talagang nagtipid kami. Yeah. Kung ano naman yung available na damit, yun na yung sinusuot natin. Wardrobe refresh. Hello, since bago naman yung cabinet natin from IKEA, baka naman. Next is yung mga bags. Ako, I'm a big fan of bags. Ang gift na nareceive ko kay Madam Christina. Thank you, Christina. Not one. Not two, not three, but 4 bags from Straightforward. And then the off-white. Ang maganda dito is may pocket. Ah,
the vertical black. Ang dami. Last one is yung cute na cutie bag. Ay, ito gusto ko to. Maganda to. Alam mo, ito yung no, isa sa mga gusto ko sa straightforward. Kasi nga, maliban sa vegan leather yung bag niya. Very stylish. No? Kahit yes. Anong kulay. So, madali siyang ibagayan sa outfit mo for the day. And speaking of bags na babagayan sa mga suot mo galing style. Ayan, ito. Niregalo to sa akin ni Yoda. Just because. Thank you so much. Ano ba tawag ito? Bayong na bag. Yeah. From iTag. So, maliban sa may regalo ko sa kanya, bininan ko rin sarili ko. Ang daming bag! Umuulan ng bag! Sabi sa'yo, hindi ako, mahilig ako sa bags. Hindi ako mahilig sa damit. Parang same siya ng style, but ito bayong, pero smaller size. Well, sa akin, is medium size, pero leather din siya. Vegan leather. Pwede siya maging handbag, pwede siya maging body bag. Meron siyang strap na kasama. Strap din siya. Strap. Give sa atin ni Elaine and then ni Kim. Dahil alam nila mahilig kami sa may cats, binigyan kami ng cat the tote bag. Saktong-sakto, 3 cats. Ayan. Si Kitsy, Bronny, and Shiro. Pwede siya maging everyday bag. Ang dami naming bag. Another gift from her. Ang dami ng gift. Mayaman. Iba talaga pagyayamanin. Straightforward na bag din siya. Pinahihilig ako sa mga square bag lang. Kasi gusto kong matigas talaga. Hawak ko lang siya. Kaya, I think you mentioned na gusto mo yung mga boxy type na bag. Yeah, story time. Yes. Nung bata kasi ako, gusto ko yung bag ko talaga malaki. Tapos malalaki siya kasi may payong, may something-something. Ang daming laman. So parang as you grow, essentials na lang talaga dapat yung dinadala mo. So kaya naman, ganitong mga bag na yung gusto ko. Maliban sa pagregalo niya sa akin, syempre, ito na naman. Syempre, kung di mo regaluhan, marami na akong maliliit na bags. So ang gusto ko sa para maiba is something na pwede ko gamitin sa office, pwede ko lagyan ng laptop, backpack na pwedeng gawing handbag din. Antare, ang ganda. So meron din siyang strap na pwede siyang gawing backpack pag nilagay mo dito. Ayun oh, pag tinignan mo dito, ayun oh, may mga lalagyan ng strap, kakaibang backpack. Alam mo, may taste ka talaga sa bag, no? 'Di ba? Kung naghahanap kayo ng bag, straightforward is the place to go. Matchy. Singit lang din namin. Thank you kay Madam, kay Ria. Na binigyan tayo yung tote bags din. Ayan. So, tig dalawa kami, dalawang tote bag at dalawa rin na pouch. Pwede siyang gawing grocery bag. Oo, pwede siyang for daily errand. Ang ganda, mukha siyang matibay. Bakit sa ibang company walang ganito? Thank you, son. Ano, naambunan tayo ng grasya. Ang next naming i-unbox ay ang mga home essentials, aming collectibles. Yung mga mini collectibles na yan, yan yung mga, ito, yung mga figurines, mga Smisky. Nauso ngayon yung mga blind box. Parang napanood din natin sa Netflix yun, ha? Bird box yun. Ay, bird box ba yun? Thank you pala kay Miss Barb sa galing kasi sila ng Japan. Sabi niya, ako daw talaga yung naisip niya sa work Smisky. Ayan. So ito pa, may isa pa kaming binili. So far, nakakapang ilang Smisky na ba natin to? Bila natin, 1, 2, 3. 4, 5. Okay. Abubot lang siya sa bahay, pero ang cute eh, no? Ah! Wow. Totoo na. Uy, kakaiba. Pop-pop siya na si Smisky. Ito naman is work, giving thumbs up. And dagdag. So, maliban sa Smisky, meron din kaming ganito. Meron kaming vintage Zaka. Meron siya kasamang little cloud. Insert coin. Tapos, sa sobrang hilig namin sa Pokemon, ano dito, Pokemon boxes dito, inassemble na namin siya kasi kailangan namin ipakita sa inyo kung ano yung itsura niya. Siyempre, ang binuo ko, si Pikachu. Naman ang binuo ko, si Slowpoke. Sabi nga na Yoda, blind box siya. So, you wouldn't know kung ano yung nasa loob. Grabe, no? Ang tagal natin siyang binuo. Siguro mga ilan minutes one? Kasi ang liliit ng pieces, tas hindi mo alam kung sila ba talaga yung lalabas. Pero, kamukha naman. Pero, may instruction naman sa loob. So, you can follow them. Yes, gotta catch them all. Once a fully book, ano pang mga pinagbibili natin? So right now, isa sa mga hindi ko na natapos sa game, ang Scarlet and Violet. So bumili ako ng parang omnibus nila. Omnibus? Parang a quick handbook regarding sa mga bagong Pokemons ng Scarlet and Violet. Andito lahat nung yung typing, yung weaknesses. Since yung bata kasi ako, favorite ko talaga magbasa ng mga maliliit na books about Pokemon. Ngayon, I'm reviving that passion. Oh! Nandiyan na din yung mga pagbili ng K-Zones. So, I intend to collect ng mga books ulit ng about Pokemon. Part of my New Year's resolution this year is to read 2 books per month. Bumili ako ng 2 books from a Japanese author entitled Before Your Memory Fades and then Tales from the Cafe. Ang author natin dito ay si Toshikazu Kawaguchi. Right now, ito yung binabasa ko. I'm halfway through it.
Let's address the elephant in the room. Yung pinakamalaking item dito, na Pokemon din siya. Actually, nagulat ako dito kasi yes, birthday gift sa akin ni Yoda. Ever since na nakita namin sa Instagram reel, lagi minimension ni Carl na gusto niya bumili ng ganito. Pero wala kasi siya available locally. So, kailangan ko siyang hanapin sa Shopee, sa Lazada, o sa mga online store. Hindi maganda yung mga reviews sa mga iba na ako nakikita ng store. May isa ako nakita ng stores na may 5-star review, na may 10 sold. So, I took the risk from a store from Japan. Ito nga kasi nakakatawa. Nung nag-Japan kami last year, sabi ko kay Yoda, ito yung una namin titingnan na makahanap ng ganito. Nakadalawang Pokemon store kami, walang ganito. Pokemon Center. Pokemon Center. Kaya na-amaze ako na nakahanap siya through Shopee. Thank you. Thank you. Siyempre, para sa passion natin and sa Pokemon Fever. So, sino ba to? Si Chandelure. Chandelure. Si Chandelure, ito yung ano ko, isa sa mga ultimate favorite Pokemon ko. Mahilig kasi ako sa Ghost Pokemon. Si Yoda kasi hilig na yung mga starter, mga dragon. Ako, Ghost Pokemon talaga ang gusto ko. Kasi ang cute-cute niya kaya. Chandelure siya na multo. Tapos lamp pa siya. I love it. One of the best gifts ng 2023. Better yet, the best gift. Well, isa-isahin na natin yung mga gifts sa atin. Kung si Yoda, niregaluhan siya ng bag ni Madam Christina. Ako naman, niregaluhan ako ni Genevieve, ang electric shaver. Kasi nag-ano tayo, diba? Na-exchange gift tayo. Meron kaming wishlist. Na wishlist. Ako talaga nilagay ko electric shaver kasi trying to be sustainable. So, ayoko na yung bumibili-bili ng mga razor. Yeah. So, electric shaver na talaga tayo. Isa sa may, ano namin, white elephant na theme. Something na related sa mga homebodies. Nabunot ko ay sila rin at ang gift niya na dala is Scrub Daddy yan, with screen cleaner. Nakakatawa kasi, napapanood lang natin siya sa reel, no? Parang dun sa Shark Tank. So ako, personally, skeptical ako na maganda siya. Dalawa yung regalo ni Laren, yung isa ginagamit na namin. Sobrang nakakalinis. This is your sign to try Scrub Daddy. POV. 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 Yes. Dun sa same na party na yon na White Elephant, ito naman yung nabunot ko from Angel para, ano tawag dito, electric fan. Yeah. Naka-unbox na siya kasi ginamit ko na siya. Siyempre, kailangan mo i-testing kung gumagana, electric siya. Lifesaver siya in terms of time ng mga huhugasan mo kasi pwede ka na mag-boil dito na kung ano-ano, ng egg, ng noodles, ng pasta. Madali rin siyang hugasan. I would say na isa sa mga best na na-receive ko ng 2023. Something very usable talaga. Ano na ka to? Para talaga live selling. Oo nga, no. Pakimain na lang po. Mine. Code ko is 1289. Isa rin sa na-amaze ako, merong gift sa amin si Tablo. Isa siya sa mga constantly na kinakainan natin sa QC, no? So, one of our destinations to eat and to celebrate din. Kasi iba yung vibe, iba yung ambience ni Tablo. Tsaka yung food, masarap. Totoo talaga. I'm very grateful kami kasi binigyan kami ni Tablo ng gift. Ano bang laman? Wow. Ay, ang taray naman, no? Happy holidays. Taray may pangalan, no? Napakaganda ng gift. I mean, ako hindi naman ako umiinom. But something to try na kakaiba na natanggap natin ng gift. Yes. Thank you so much. Lagi umiinom. Manginginom yan. Nasa Tito Iro na tayo ngayon. Habang nag-work sa bahay, gusto ko laging kalanghap ng mabangong candles. Isa sa mga binili namin, essentials namin sa bahay ngayon is ang mga scented candles. Pero take note, dapat soy candle. Kasi medyo may implications sa health implications kapag hindi siya organic. Isa sa mga favorite naming scent ngayon is from Bench. Favorite kong scent is of honeysuckle and peach. I think this is around 400 or 350. Ang bango talaga. Yan, hindi naman yung galing Bench ha. Sa shop. Sa shop. Okay naman. This is the caramel macchiato. Ito Shopee rin to, no? Yes. Ito lang, ito yung sa Bench. Spiced vanilla. Ang bango niya din. Alam mo, share ko lang ha. SKL. Wow. Si Brittany, mahilig rin siya sa vanilla candles. Nakakatuwa lang na mahilig siya sa candles tayo, nahihilig tayo sa candles. It's giving me celebrity vibes. Pero gusto ko tong caramel macchiato, parang iinumin mo na siya. Kahit hindi ka nagkakape, no? Oo, kahit di ako nagkakape, parang gusto ko siyang tikman. Since nasa topic na tayo ng pagiging organic, sustainable, share ko lang na lagi kong binibili sa shop is bamboo toothbrush kasi I want to make sure na kapag magpapalit kami ng toothbrush, hindi plastic. Okay. Ayaw natin sa plastic. Hindi namin binibili yung big brands na bamboo toothbrush kasi syempre support local tayo. So let's try to support yung smaller stores, smaller sellers. Kasama rin sa binibenta nila, actually binili namin siya sa Eco Label sa Shopee. Kasama rin sa binibenta nila is reusable na silicone swab.
swabs. Kasi hindi kami nagko-cotton swabs, yung plastic. We're trying out different options or alternatives for cotton swabs. Silicone siya, i-ano mo lang siya sa tenga, linis-linis, ganyan. Washable siya, so hugasan mo lang ng sabon. Then pwede mo na siyang gamitin ulit. Hindi ka nagtatapon. Actually, maganda to kasi, yung ginagamit ko yung metal, medyo masakit. Alag ito, for sure. So hindi siya irritate sa may ears. Then, so kapag bubuksan mo siya sa loob, ayun, ganyan siya. Dalawa siya, swirly-swirly na isa, and then merong isa na, ayan, flat naman siya. And speaking of Shopee, may mga binili rin ako sa Shopee na essentials for biking. Ba, kami ni Yoda, mahilig talaga kami magbike. Pero ako, mas mabike ako kasi when I'm going to work, naka-onsite kasi ako eh. Hybrid yung set ako at work. So, may days na nag-onsite ako. And then kapag nag-onsite ako, syempre pagdating mo ng office, pawis. Though, syempre nag-freshen up naman ako doon. Pero haggard pa rin, pawis. Bumili ako ng compact na fan. Compact? Maliit lang siya, ano. Pwede ko lang siyang isabit sa damit or siguro lagay ko lang sa desk ko. Parang bladeless fan na siya. Bak maliit. So, madali ko siyang mailalagay sa bag ko. Kasi hindi ako nagdadala ng malaking bag sa work. Kasi ay, nagbabike tayo. Pwede mo siya isabit. Meron na kaming portable fan ni Yoda, pero medyo malaki kasi siya. So, eto, purpose ko lang siya is for biking. Ah, kasi pwede mo i-adjust yung labas ng hangin. Adjustable pala siya. Isa rin sa binili ko sa Shopee. Isa sa mga trusted brands namin actually ni Yoda sa Shopee is Rinke. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Rinke or Rinky. Hindi ko alam kung tama yung pronouns. Rinke. So, medyo pricey siya, pero alam namin na durable talaga siya. Bumili ako ng magnetic wallet. Pag nagbabike ako, hindi ako nagdadala ng maraming gamit. Hindi ako nagdadala ng wallet. Ang gusto ko sana, magdala lang ng essential talaga. Credit card siguro, and then valid ID. Pati rin yata yung health card, kasama ko rin siya. Para ididikit ko lang siya sa phone ko, ganyan. Wow! So, pwede na ako maglagay ng essentials dito pag magbabike ako. Ang hirap magbike na marami kang dalang gamit. Yes. Kaya ako bumili ka ganyan para malesen yung pagdadala mo mga personal items. So, yung essentials is phone and then wallet, all in one na. Tapos matibay siya kasi ayun o, hindi siya natatanggal agad-agad. O, hindi siya natatanggal ah! In fairness. Oy, nya maliban sa magnetic wallet, it also doubles as a stand. Ah, doubles. Sulit purchase siya. Super thankful kami sa mga friends and families namin sa mga gifts na binigay sa amin last holiday season. And of course, thank you so much Carlo for giving me those thank gifts. Syempre. I really appreciate it. I'm really grateful na may mga blessings tayong nakukuha. So I'm looking forward this year na makompleto natin yung Smith Keys. Ah, makompleto talaga! Makompleto. Especially yung Pokemon. Uy, ilan lang to, oh. And of course, gusto ko rin sana natapos yung books ko. Ako naman, di ba nakita niyo naman, may PS5. Yung pressure na tapusin yung mga games, one game per month, hoping for better outfits for 2024. Bilang itang dami natin in-unbox sa damit. Isa sa mga gusto namin ni Yoda is yung passion for candles. Soon, baka. If you want to watch more videos from us, maraming pa kami mga ganap, gusto pa kami samahan sa mga gala namin, don't forget to like and subscribe. Pwede nyo rin kami i-follow sa social media namin, Boyfriend and Deco sa Instagram and sa TikTok. Marami kaming mga planong kakaibang mga activities this year and we hope na samahan nyo kaming gumalat. We'll see you guys in our next video. Thank you so much mga katropa!